everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, we are going to do finally my room tour. And if you're new here sa channel ko or like if homebodies yung nakapagpadala sa inyo dito sa channel na to, please don't forget to subscribe and of course like this video. So let's start! So, as soon as you enter my room, the first thing that you're gonna see is this bed. Ang dami kasi nagtanong kung saan galing tong bed frame na to. So, this bed frame is from Uratex, Philippines. I-leave ko na lang yung link down below dun sa headboard and yung pinaka-base niya kasi hiwalay talaga siya pag binibili. And then, for the sheets naman, usually ang gamit ko is from H&M. Both yung duvet cover ko and yung pillow covers ko are from H&M. And then, yung pinaka-comforter is from, I believe, Ultima Linen. Yan yung Tencel collection ata nila. And what I like about this is sobra para siyang hotel-like quality. Although medyo pricey siya, pero you really get your money's worth kasi hindi siya nagbubuo-buo compared dun sa parang very cheap lang na duvet. So, yan. I've been using it for a year already and the same quality pa rin yung duvet niya. This one is also from H&M. Usually, yung mga accessories ko na sheets or pillow covers or anything, most of them are from H&M. Sobrang daming magagandang pieces sa H&M that you could really use sa pag-decorate ng kwarto nyo. So, for my accent wall naman, we have this art. Pink and gold siya actually. And yung paint na pink was bought from Ace Hardware. I-leave ko na lang dito if you guys want to know kung anong name ng paint na ginamit dito. And then for the neon light, this was actually custom made by D Studio PH. You can find them on Instagram or they also have a Facebook page. So, pwede kayong magpa-quote doon if you guys want this. Inabot ako dito ng mga 11,000 kasi medyo malaki siya. So, yan. Yung nakasulat the social pass, I really love that kasi it really serves as a reminder for me. Like, every time I have problems or kaya I'm going through something, parang it would always remind me na okay lang yan, Denise, lilipas din to. It's not gonna stay there forever. So, yun yung reason bakit yun yung napili ko. On the right side of my bed naman, I have here yung maliit ko na glass na side table. And I have yung lamp ko. This one was supposed to be a desk lamp. Kaya lang pinalitan ko ng wireless charging lamp speaker. So, dito ko na lang siya nilagay. And then, I have yung book ko here. And a candle. And yung pink na yon. This one is my journal. Yan. Tapos, if you can see, may mga gamit din ako here. Ito yung ibang books ko pa na nilagay ko dyan. And then, may acrylic anek ako para sa other books pa. And then, I also have here a bean bag. This bean bag is from Cuddly Bean Bags, Philippines. I'm not sure if how much siya kasi sa brother ko lang siya nabili. Pero I believe yung size niya would be extra large. I think aabot din siya ng mga 3K or mga 2.5. And then this one, binili ko na rin siya ng separate na, anong tawag dyan? Cover. Yan yung corduroy naman nila. Tapos pinili ko na rin na parang light beige yung cover. Kasi originally parang, I forgot ko ang tawag dun sa beanbag cover material na ginagamit nila. And this one is color black. So, hindi siya babagay sa aesthetic ng kwarto ko if I retain that. So, ayan. Usually, dito talaga ako tumatambay kasi maganda yung light. And if ayoko tumambay sa kama, dito lang ako. Or if I have my sister here, dyan naman siya umuupo. And then, sa left side ng room ko, pagpasok nyo, makikita nyo agad itong clothing rack. This clothing rack is from
Furniture Source PH. Pero, I believe mag-open na ata yung IKEA. And sabi ng sister ko, parang mga nasa 600 pesos lang ata to. I think nabili ko to 900 pesos. Pero like, years ago na. So, if nakita niyo yung dati kong room tour, meron na talaga akong clothing rack. And, of course, hindi lang ito yung damit ko. I just chose these pieces para bagay siya sa motif ng kwarto ko. So, yung colors niya would mainly revolve sa white, parang beigey orange, tapos cream, and then of course, ito parang tan, and then the rest parang halos same hues lang sila. Tama ba? Or like, nasa parang same color palette lang sila. And yun yung tingin ko babagay din sa pinaka-motif ng kwarto ko. I forgot to mention, I also have here sa gilid ng clothing rack, yung parang go-to bag ko. And then inside it are like the stuff I would usually grab for kapag aalis ako, para easy na lang siya kapag, ayun, may mga biglaang lakad. So, and then I have my fluffy pillow din. That pillowcase is from H&M din. Pero what I like about this na parang even if fluffy siya, parang hindi siya nakaka-allergy. So, hindi rin siya yung nagkakalas-kalas. So, yeah. I also have here sa baba ng clothing rack ko. Yan yung bed ni Phoebe na ayaw niya naman. Ayaw niyang tulugan kasi feeling ko mas gusto niya sa floor kasi malamig. Then, I have my frame from Cray PH. And then, yung PR package sa akin ni Hello Glow. So, sa gilid ng clothing rack, I have here my desk. This desk is actually from Yana's Home. Pina-custom made ko din siya kasi may particular measurement ako na gusto. So, this table, yung pinaka-length niya would be 1 meter. And what I like about this is meron na siyang drawers sa dalawa. And this one only costs 8,500. And if gusto niyo magpa-customize din, you can always message her on Instagram. Very active din naman sila. And then, yung paa niya, hindi ko alam if makikita niyo siya, pero yung paa niya would be gold. Color gold siya. Kaya, sabi ko, bagay na bagay sa kwarto ko. Kaya, gusto ko talaga ipa-customize sa kanya. And then, of course, I have here my laptop. Ang dami nagtanong din kung saan galing tong laptop stand ko. This one is from Shopee. Ililive ko na lang yung link down below or hahanap ako ng other shop pa na nag-offer neto. Kasi nung nabili ko to, parang feeling ko medyo expensive siya for yung pinaka-structure niya kasi hindi siya masyado parang very flimsy siya kaya hindi ko masyado i-recommend na bilhin nyo. So, yan. Cute lang din yung color niya and sabi ko, why not? Binili ko na rin naman so gamitin ko na. I have here also my work notebook. So, recently nagbukas kami ng business ng sister ko and nagbibenta kami ng fish cake. So, ilalagay ko dito yung Instagram ng fish cake food business namin ng sister ko kung gusto niyo bumili. Guys, plug! And then, of course, my mouse is from Logitech. This one is yung Pebble, yung Pebble na model. Although, hindi ko din siya ganun i-recommend kasi hindi siya ganun ka-comfortable sa kamay na it's really small. Given na yung kamay ko is also small kasi maliit lang naman ako. Hindi pa rin siya ganun ka-comfortable. So, if meron kayong budget, I would recommend na ibang variant or model na lang ng Logitech or Razer. Kasi before, nagpagamit sa akin yung brother ko ng mouse niya na Razer and it's super comfortable sa kamay. So, if long hours kayo talaga nag-work, I don't recommend this mouse. Although, ang cute niya lang talaga tignan, pero ayun, hindi siya ganun ka-comfortable. Also, this one is, ang dami kasi nagtanong sa akin kung saan ko ito nabili. Nabili ko to, I don't know kung paano i-pronounce yung name nila, pero ilalagay ko na lang here o kaya sa description box down below. This one is a lamp, wireless charger, and a speaker also. Yung speaker niya, not the best quality, but pwede na if maliit lang yung place nyo and yung for music na wala masyadong bass, okay na siya. Parang, although feeling ko, madali siyang, parang, alam niyo yung sound na sabog na speaker, medyo ganun siya. Pero mainly kasi ni-use ko siya for wireless charging and
Madali kasi, pag nasa gilid lang siya ng table mo, hindi mo na kailangan magkabit-kabit ng kung ano-anong wires. And then, kapag gabi, if you want, like, kasi minsan kapag yung laptop mo lang, yung naka-on, parang masakit siya sa mata. So, this is what I do, para hindi rin siya nakatutok sa mata ko, na bibend-bend siya sa ganon. So, parang paakyat na yung light niya. Yan. That one naman costs 2,200 pesos. Sulit naman siya kasi ang dami niyang use. And I think meron din sa Shopee na available na mga sellers nito na medyo mas cheaper. So, for this one, I don't know if you can see it. This one naman is a candle from H&M. Guys, sobrang bango ng mga candles ng H&M. Like, sobrang sulit ng mga candles na binibenta nila. I mean, medyo pricey, pero sobrang bango talaga. So, this is what I have. Yung number 1 scented candle. Yung sandalwood, nakasulat premium batch. I'm not sure if meron pa silang stock neto, but this one costs 899 pesos. Binili ko siya kahit medyo expensive siya kasi pag ubos na yung candle sa loob, which malapit na, gagawin ko siyang lalagyanan ng mga ballpen. So sabi ko, very useful din yung lalagyanan niya kasi ang ganda talaga tignan. So I forgot to mention, oh my gosh, this mousepad, may mga nagtanong kasi sa akin neto. I-leave ko siya yung link down below kung saan ako nagpa-print kasi pina-customize ko din yung pinaka-print niya. Bali, nag-edit lang ako sa Canva ng marble na print and then pinagdikit ko kaya if makita niyo parang mirrored effect siya. So, yan. So far naman, so good. Wala pa naman siyang tears kasi usually, di ba, nagpipeel off to. Wala naman. And it's only 100 plus pesos. I believe hindi siya lalagpas ng 200. And, I mean, pwede na. I mean, hindi naman siya ganun kamahal. And then the last part of my desk would be this chair. This one is from Furniture Source Philippines din. This one is called yung Goopy Velvet chair nila. Medyo expensive siya. So, parang papatak siya mga 5,000 pesos ata. And actually, papalitan ko na to. Bumili ako ng anong tawag dito? Ng office chair. So, hopefully, bukas dumating siya. Hindi na siya umabot dito sa room tour natin. So, ang binili kong office chair is yung Koge. I'm not sure how you pronounce it. Pero yung Korean ergonomic chair na parang tig 1,900 lang. So, ang dami kasi magandang reviews and sabi ko, feeling ko mas comfortable yun given na kapag magkaroon na ako ulit ng work and I'm going to stay sa desk ko for a long time, kailangan ko talaga ng super comfortable chair. This one naman is comfortable. It's just that parang hindi siya yung comfort na hinahanap ko. So, ayun. Ang cute lang kasi talaga ng color niya. Although yung binili ko naman, color gray. So, hopefully, bagay din siya sa overall theme ng kwarto ko. Sa right side naman ng room ko, ito yung part na hindi ko napakita sa homebodies, would be, I have this full-length mirror. This one is from Greenhouse Manila or Greenery Manila. Ilalagay ko din sa baba kung saan ko siya nabili. So, I have this one kasi na parang archetype sa CR ko and nagustuhan ko naman yung quality niya and it's very affordable. That's why I bought this parang whole body mirror. Sayang nga hindi ko pa siya napa-widen kasi parang feeling ko bitin. Yung size na to would be, I believe, 2 feet by 6 feet. So, yun yung size na to. And I think it's perfect naman for my size kasi I'm only 5 feet or 4'11". And then, katabi niya would be my very, very small TV. And then, nilagyan ko lang ng konting decor dito sa gilid. I have here yung notebook ko na Girl Boss. Together with yung shades ko and reed diffuser from Mia Mason. So, this one, hindi ko siya napakita sa homebodies kasi I really wanted to replace this with a mom dresser. Kaya lang, medyo bitin pa tayo sa budget. So, ito na muna. Medyo old na to. This one came from Bicol pa. Nung nag-rent kami ng place doon, nung nag-aaral ako. So, hopefully, sa future, pag nagka-budget, mapapatang ko din to ng mom dresser. And then, dito naman sa other side ng TV ko, I have here a small vase. Actually, hindi siya masyado din makita. I really wanted to put sana dry flowers here. Pero,
hindi pa ako nakakahanap ng magandang arrangement na gusto ko. And then, this is my recent purchase. I don't know if you can see it, but this is a small traveler's palm. Recent ko lang talaga siya binili. I think nung nag-post ako sa Homebodies, wala pa siya. That's why hindi ko din siya na-include. So, hopefully gumanda siya kasi nung binili ko siya, medyo may butas-butas na siya. And dun sa binili namin, sobrang cheap lang neto. I think this was only 350 pesos. Usually, nung nakikita ko na traveler's palm would revolve around 2.5, ganyan. Pero yun yung mga 5 feet. So, hopefully, tumangkad siya. Tatangkad pa ba to? Hindi ko alam. Pero sana mas umakyat pa siya para mas maganda siya tignan. So, yan. Actually, if mapapansin nyo, meron ako ditong parang window. So, hindi lang siya actually window. This one is parang door. Hindi. Ginawa ko lang siyang entryway for my very small balcony. So, hindi ko pa rin siya nadedecor or nalalagyan ng mga kung ano-ano. Kaya, hindi ko na rin muna siya isasama for now. So, ayun. I have my small terrace dito. And, yeah. So, ito yung whole body mirror. And then, I have here sa baba, hindi ko masyado napakita kanina, is this parang mat from Vesta Studio. Ang cute niya kasi baby pink siya, tapos yung parang booby print. And then, yung box Gucci ko. Hindi ko alam kung saan ko kasi ito ilalagay, kaya andyan na lang. And then, oh my gosh, sorry guys, nag-allergy ako. Yeah, I think that's it. So that is it for my video. I hope you guys enjoyed this and I'll see you next time. Bye!